Kaya, musta yung Culebra Island? Ha? Kumusta ba ang Culebra Island? Ay, ayaw ko lang na makakita ka doon island palagi. Ayan. Ayan na. At least, bagong senaryo. Oo. Ayan, Enjoy niyo po ang Culebra Island, madam. Opo, sir. Salamat. Good. Ganda! Buhay na buhay yung coral. Bakit po Culebra Island ang pagpipilian? Kasi naghahanap kami ng mga corals kasi nandun yung mga fish. Hindi pa siya yung overdeveloped. Kasi pag overdeveloped, pangit na eh. Let's maintain the virginity of the beach. Thank you, ma'am. Sige po. What's up mga masters, and welcome back to my YouTube channel with your one and only Paparam. Alright. Okay, so sa video natin ngayon, papakita natin ang kagandahan ng Culebra Island. Okay? Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-like and subscribe. At syempre, i-share mo na rin para makita ng mga friends mo at ng jowa mo ang kagandahan ng Culebra Island. Para syempre, pasyal ka niya dito, okay? So, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Tara na, let's go! Ito, ulam. Ulam doon sa isla. Come on. Hey, Papa Jeff! Papa Jeff! Hello! Maraming salamat kay Sir Ramil sa pagkanyanya dito sa aming kan. Anong pangalan nito? Papa Ram. Ay, Tambobong. Sa mga tambobong daw, tambobong. Tambobong dasol. Tambobong dasol. Hello. Sir Ramil, thank you. Mga kapaparam. Kahit pa paano, mag-isa ko lang dito. Okay lang, thank you. Mamaya, ganito ang pagtulog. Mga kapaparam, let's go! Pag pumunta ka dito, napakaganda. Try mo. Ikaw nanonood, try mo. Ano ba sasabi mo, Tol? Sa biyahe. Pag pupunta kayo dito, huwag kayo magsasapatos, ha? Nasa patos kasi. Huwag kayo magsasapatos. Hold up. First lesson. Huwag kayo magsasapatos. Promise. Siguradong hindi basa. Welcome sa Culebra Island. Kaya tinawag ito na Culebra. Kasi pagdating ng habagat, paghabagat ang naglilipat-lipat ang buhangin eh. So paghabagat siya from July to October, ang buhangin is nanditong side. Tapos pag yung December, unti-unting naglilipat, papunta naman siya. Pag summer dyan na yan. Napabilis lang ang lipat kasi sa Ulysses, lakas ng bagyo, signal number 3. Then, ayun nga, then yung di ba may Culebra na parang sakit, yung parang skin disease. So yun, isa rin yun na palipat-lipat eh. So tinawag din Culebra. Isa pang dahilan, ito noon ay pugad ng sea snake, yung tugasi. So, yun ang tawag nun na Culebra. Culebra Camaso ito eh. Camaso Island. Then, na-discover ito, nabili ng lolo ko ito eh, 1950 pa. Tapos, pinamnan niya ng mga nyug. Nyug lang naman ang pwede dito eh. Kaso, pag yung habagat at yung nag-ano dito mga tao, inaano nila yung nyug, yung tumba. Kinakain yung ubod niya.
Eh, masarap pala yun eh. Then, namana namin to. Nilipat ng then from my grandfather. Nabili niya. At nabili din ng father ko. So kami, lima kami magkakapatid. So yung tatlo is patay na. So ako ang next in line. Yung bunso namin is nasa Amerika kasi. Doon siya nag-stay. So pag nawala na rin siguro ako, uwi na siya para mag-manage niya. Yun ang kwento ng Culebra. Saan ko yung Culebra Island kasi trending siya sa social media na pag-uusapan ko. Ano naman masasabi mo sa Culebra Island? Maganda siya. Fulfilled naman yung mga satisfaction. Maganda mat, yung dito, malinis yung tubig. Basta maganda, punta lang kayo dito, maganda mat, yung island nila. Ang masasabi lang po dito sa beach, sobrang ganda po. Maganda yung nila dito, yung mga matatas na bato, mga ganon. Tapos sobrang ganda ng tubig dito, sobrang linaw po. Tsaka lakas ng alon po dito sa beach na to. Kaya pumunta na kayo dito. Namin itong Culebra Island kasi maganda yung mga rock formations and mga islands. And ngayon din kami nakalabas before yung pandemic. And this year maganda kaya dito kami nagpunta. Culebra Island ba? Napakaganda dito. Tignan mo. Napaka-peace. Saka ikaw, mga nanonood dyan, punta na kayo dito. Napakaganda dito, promise. 1.5 lang oh. Nandito ka na, 1.5 lang. Basic. Oh, may lagwet to. Oh, may whistle pa to, whistle. Oh. Yan guys, so ito yung yung likod ng Culebra Island. Nakikita nyo doon, bato-bato na rin. Tapos, ayun yung mag-asawa nandun. Tapos yung, ayan. Tapos, overnight kami ngayon dito sa Culebra Island. So, hindi pa namin alam kung ano yung event or anong meron mamayang gabi. Pero, i-check natin yan. Okay? Sir, Basta ang buhay dito sa Culebra. ayos lang po. Basta naman yung mga turista. Medyo okay naman po, sir. Kumusta mo yung pamilya mo? Basta yung pamilya mo, sir. Hindi, yung pamilya mo, Di tangi yung pamilya mo. Wala pamilya. Sa tabi. Walang asawa yan. Walang asawa, binata eh. Okay, so dito sa Culebra Island, meron mga cottage, may tent, and may chapel doon sa likod. Kung balak mo namang mag-stay dito overnight, kanya may maupahan kang rent, pwede kayong mag-stay sa cottage. At syempre, meron din kuryente dito. Actually, ang source ng kuryente nila dito ay generator. So,
Wala rin problema sa signal sa mga tao dito, mababait yung mga tao dito. And syempre napakaganda ng Culebra Island. Yung talaga